Ano po ba yung vision po natin sa training natin ngayon? Siyempre, to establish myself and self-educate. Yun po importante. Gradually, matuto po kayo ng paunti-unti. No? Habang tumatanda, wala pa namang matanda dito. Habang nagkakaedad ay sumasabay po sa trend ng mga bata. And the vision po ninyo is to train yourself as manager, as director, and eventually train your downlines. Sino po dito ang downline na walang upline dito ngayon? Asan yung upline nyo? Marunong ba sila? Wala pa siya, Ate. Kung marunong sila, okay, fine. Pero kung hindi sila marunong, hindi pa page po ay investment, nagbabayad po kayo dyan ng posting. Para hindi po masayang, importante po, pinapagana yung page. No, huwag pong kakalimutan yan. So, for example po, mag-boosting tayo ngayon. Sige, pakiclick po yung isang post nyo na may nakalagay na boost. Magkukunyari tayo ngayon lahat. Ito na, ako training na tayo. Pakiclick po yung isang di ba nakalagay? Goal kaagad. Goal. Yan, tama. Nakikita po lahat? Goal? Yes! Saan yung goal? Pag tinatanong po sasagot. Ba't sa kanya iba po? Ay, okay, sorry. Per cellphone, magkakaiba po kayong lahat. Hindi po kayo pare-parehas. No? Kasi binus po. Oo. Okay na. Magkakaiba yung ano nyo, yung Na-advance pala ako. yung details na lalabas. Minsan may nauna yung iba susunod. No? Okay. Step 1, click post. Ang lalabas po niyan ay ito po yung i-click nyo. Ito po yan. Ito po yung lalabas niyan. Goal. And then sa goal, may mga pipilian po kayo dyan. Ang nakalagay po ay another one is get more leads. Kapag get more leads, halimbawa ako ang inquiry. Sa Facebook ko, naglalagay ako ng contact number and email. Magkukuha mo kaagad yung contact number ko at email. So, may message mo Message ako. saka get more leads. Yun ang get more leads. Pero based po sa aming training doon sa Cavite, puro kami get more messages. Yes. get more messages and get more messenger. Okay. Welcome message po ang nakalagay. Nakikita niyo po ba? Itataas mo, Welcome message. scroll mo pataas. Yung scroll mo pataas. Tama, messaging app. Kasi nga, Ate JP na scroll mo pataas. Hindi pare-parehas. Ha? Pataas? Sa get more messages, makikita Scroll niyo po pataas. dyan, set up greetings and frequently asked question. Nabasa niyo po ba? Yes. Okay. Ano po ang nilalagay niyo sa greetings? May yung iba, tatlo. Yung iba, Wala. Wala. isa lang. Tipid. Virgin naman nun, isa lang. Stick to one. Okay. Ano po yung mga sample nyo na tanong? Ito yung sa akin. Can I Sir. make a purchase? Make a purchase. Doon, tita. Do you offer? What services do you offer? Help you. Where are you located? Where are you located? Okay. Let us know how. Kung ako po buyer, mas gusto ko yung diretsahang tanong. Isang tanong, isang sagot. Do you have a Ano map? yung mga gusto kong tanong? I am locally employed. Can you help me? I am an OFW. Can you help me? I am self-employed. Can you help me? Di ba, direkta ang tanong? So, direkta ang sagot ka. Ganun yun. And one more thing special about saying that is, na-filter muna kaagad na siya ay locally employed, siya ay OFW, siya ay employed. Meron ba akong option na walang trabaho? Wala. So, hindi ko sila kailangan. Hindi sila mag-inquire kasi hindi ko sila kailangan. Kapag naglagay ka kasi dyan, tapos, alam niyo po ba may automatic response yan? Yes. Sino naglalagay ng automatic response? Parang dito lang yung group na to yung matatalino Okay. Ang automatic response ay napakahalaga para mabilisan po ang sagot. Kasi since si Facebook ay nag-base sa bilis nyo sumagot, kailangan may automatic responses kayo. Paano po ba kayo maglagay ng response?
sample response mo doon sa automatic question na what? Yung location, saka ano, yung project price mismo. Oo. Price mismo. Naglalagay ba kayo nung sample computation na ginagawa ng video? Sino yung naglalagay? Yung totoo. Sino yung naglalagay ng sample computation ng video? Wala sumasagot. Tinitin mo kung tama or mali. Pag naglalagay po noon, tamad. Tinamad. Kung baka nagluto ka ng tinula, sinakto mo na lahat, sinalpak mo na lahat. Ganon po yun. Alam niyo po ba na ano yung floor area? Ano yung down payment ang pinagbanggit mo? And lalo na kapag nagpo-post ka ng response na maraming picture, tandaan niyo po, pag nag-response kayo ng 10 picture, hindi niya makiklik isa-isa yun. Makikita niya as 10 picture yun. Yes. So ano ba idea na good morning, ma'am or sir? First paragraph, pakilala. Ako po si Raul Belo, property assistant ng Human Shelter Realty na 36 years na in service with credibility. No? Pagpakilala na ikaw ay affiliated sa isang legit na realty. No? Magpapakilala po kayo. Second paragraph, magbibigay po kayo ng kaunting teaser lang about the project. So, ang ino-offer po namin ngayon na project is si Tarragona Place. Located po siya in Tansa, Cavite, 7 minutes away from SM, 1 ride to PITX. Tapos, huwag mong lalagay ng lahat area, floor area, 2 bedrooms, TCP, gano'n. Hanggang natapos ka sa dulo, may amenities, tapos may financing offer, gano'n. Leche. Di dapat inano mo na lang yung tatanong niya sa inyo kung nilagay nyo na lahat. Ang goal natin sa response, makausap natin si buyer. No? Makausap natin siya. Sorry, naka-lives dito, nagsabi akong leche. Ayun. So, di ba, good morning, pakilala as legit teaser about the project. Next and last na yung message nyo sa client is question. Every time makikipag-ausap kay kliyente, ang parating last sentence, tanong. Sanay na sarili na tanong parati ang last sentence. Kasi pag tanong ang last sentence, kailangan niyang sagutin. Yes, para tuloy. Pansinin niyo, pag nag-response kayo, yes ma'am, that area 36, wala kayong question. Nagtanong pa ba siya? Hindi na. Di ba hindi na? Kasi wala po kayong tanong. Bibili ka pa hindi? No, ganun siya. Ang automatic response po ninyo, aabot po dapat kayo sa pinakahuli, tanong po dapat. So anong sample ko? Are you familiar po with Tansa? Have you been to Tansa? Alam niyo po ba ang yaman ng Tansa? Ganon. Ganon po yung mga tanong niyo. Huwag po nagtatanong ka agad na, magkano po sweldo? Ganon. Visit. Ayoko nang ganong tanong na magkano sweldo kasi malay po yung kliyente mo din nakabayad ng Meralco, ilis na, nakadagdag ka pa sa bayanin niya. Huwag pinag-uusapan ang pera kasi ang Pilipino kapag kapalabasan ng pera, galit. Pero pag hingian ng pera, malaki ang ngiti. Ganon siya. No? Later yun. So, since nabigyan nyo ng auto-response, pwede naman po pare-parehas response para sa local, response sa OFW, and response sa self-employed. Pwede po yun. Kasi automatic naman po yun. Basta importante, so pangalawang importante, since may auto-response ka, pag nag-reply po siya, sunggaban na po ninyo, i-transfer niyo po sa messenger. Huwag nagbababad sa page makipag-usap kasi ang binabayaran niyo sa page is yung messaging. Yun po ang binabayaran niyo. Kaya nagugulat kayo, ay, pag ganun, ang nag-inquire 5 pero ubos na yung bayad ko. Minsan, sa sobrang taking mo, reply ka ng reply, ang budget mo 350, ang nababayaran mo na nasa 500, so may utang ka na 150. Ganon, kaya po nagkakautang. Ganon po yun. So, 1 or twice na response ng kliyente, ita-transfer niyo po sa messenger. So, paano ang strategy? Sabihin niyo na po, ma'am, meron po ako dito video na gusto ipapanood sa iyo. Isisend ko sa messenger mo. Pwede niyo po i-click.
Doon, ganon. Or meron pa akong ano dito, picture na makikita niyo po yung model unit or turnover. Pwede po isend ko sa messenger niyo, paki-check na lang po. Doon po tayo mag-usap, no? Kasi kapag dyan ka nagpapad, yung budget mo na uubos. Ang goal, may transfer ka agad sa messenger ang client, no? Tandaan po yan kasi nagkakaubusan ng budget. 350 na nga lang, naubos pa kaagad sa isang buyer. Kung kayo maglagay ng I am self-employed as virtual assistant, can you help me? Kasi marami pong virtual assistant na sobrang titeki online. Majority actually ng inquiry namin ay puro virtual assistant. Okay. So, pakatandaan nyo na lang po yung 3 question. Next! Saglit lang. Message, auto-reply. O yan. So, ang response nyo po dapat, your identity, your position, your affiliation, first paragraph. At maklik nyo ang employment, ang lalabas sa inquiry, yung mga naghahanap ng trabaho. Kasi nga, hindi nyo po tinarget ng tama. So, as real estate, ang dapat i-click po ninyo ay housing. Okay? Next. Ano pong sumunod sa special ed category? Na yan. First location po na ilalagay, local address. Ibig sabihin, katabi ng San Mateo. Kadikit ng San Mateo. Karugtong ng San Mateo. Ang ilalagay na address. Pangalawa, Metro Manila address. Saan ba malapit ang San Mateo? Quezon City. Marikina. Ortigas, Pasig. Yun po ilalagay nyo. And then pangatlo is nearby provinces na, just in case, malapit dito. Kami kasi sa Cavite, ang nearby province namin is Laguna. Sobrang lapit lang nun. Kaya pwede namin ilagay ang Laguna. Entertainment. Artist. Entertainment artist. So, sa akin, sa aming experience, ang hinahanap po namin ay professional, working. Hindi ko kailangan ng entertainment kasi ang followers nun, mga bata, mga jugets. So, dapat professional. Sino-sino ba yung mga yun? Education. Engineer. Ang pinaka number 1 na huwag niyong ikakalimutan ilalagay sa interest ay call center. Customer service relation. Customer support. Kasi sila yung mga more on online talaga kasi online ang trabaho nila. Tapos, engineer, architect. Sa amin kasi sa Cavite, since malapit kami sa airport, nilalagay namin aviation. Para yung mga inquiry sa airport, madadagit namin. No? Huwag po naglalagay ng napakarami kasi maglagay ka lang ng education na interest, 8 million na kaagad minimum yun. Kailangan pili lang. And every time pag-boost po kayo, pwede kayo magpabago-bago ng interest. Tatansyahin nyo kung alin doon ang gumagana sa hindi. No? Siguro ang maximum of 10, huwag na more than 10. Mas na kaunti. So, ang tinatawag na lahat professional based doon sa 10. Ganon siya. Kasi ang purpose po natin is target market, hindi po general market. Okay? So, okay na yun. May times na lalabas dyan yung age, ang pipiliin po ninyo ay from 23 to 55. Not more than 55 kasi yung mga pakailamerang manugang yun na gustong palayasin nyo sa mga bahay-bahay nila yung mga mag-asawang anak-anak. Or di kaya yung mga pakuha na mga may edad na mahihirapan tayo sa documents. Although there are some point na yung mga clients na yun ay yung mga anak nila pinapakuha, yung mga pamangkin nila pinapakuha. Pero more on focus tayo sa 23 to 55. Yun po talaga yung nag-iisip. Actually nga dati ang tinatawag. Okay. Ang susunod po niyan ay placement. Nakita niyo, placement.
Ang option po ng placement ay Facebook, Instagram, and Messenger. Pag Facebook, naka-automatic po yan naka-check. Iba ang audience ng Messenger, iba ang audience ng Instagram. Kailangan mabawasan mo siya, makat mo ang Instagram. Kasi lalo na pag hindi ka naman nag-Instagram, or may Instagram ka pero binubuksan mo, pa ako, busy pa ako. Hindi po pwede ganun. Pag may na-inquire, reply agad hanggang sa umabot ka sa makakausap mong kliyente. And take note po, pag may nakausap na kliyente, tapos sagot ng sagot, tawag agad. Huwag na makipag-chat. Kausapin mo na kaagad, tawag. Mas importante po yung nakikipag-usap ka sa kliyente. Hindi dahil nag-o-offer ka ng bahay. Na kinakausap mo yung kliyente, it is because ito yung benepisyo na makukuha niya sa project. Yun yung mali ng mga ahente po natin. Nagpo-post dahil nagbebenta. Dapat nagpo-post dahil nag-o-offer ka ng benepisyo. No? Later on na po yung pagbebenta. Kasi, pag ikaw mag-offer sa buyer, bakit ako bibili sa San Mateo, ibinabaha dyan? Diba? Anong benepisyo ko pag bibili ako sa San Mateo nyo na project? Ako QC, anong benepisyo ko na bibili ako ng Teresa Park Place? Yun ang dapat ino-offer sa kliyente. Anong benepisyo ko sa mga anak ko pag tumira kami si Teresa? Ano ang benepisyo ko kapag bumili ako sa iyo ng pre-selling? Ano ang benepisyo ko kapag ready for occupancy? Yun po dapat ang pinag-uusapan. Hindi po yung, Mama, magkano sweldo nyo? Mali, wrong. O di kaya ang tanong, Ma'am, single ka? No, wrong, wag. Dapat ang benepisyo ang pinag-uusapan. Ma'am, yung project po namin, alam niyo po ba kung kayo po ay, sino ma'am call center ka, alam niyo po ba yung namin, yung house namin, provision siya for 2 bedrooms. Yung isang room, pwede niyo pong gawing area niyo po office. Ipapalagay niyo lang po ng ng something, yung anong tawag doon? Division. Sa mga call center na may parang foam na nilalagay, di na maririnig sa Soundproof. Yun, ganon. Ikikwento nyo yun sa call center na client para magustuhan niya. Tapos sabi nyo, kung working siya sa Ortigas, dito po sa Teresa Park Place, kahit mag-work from home na po kayo as VA, as virtual assistant, or work from home na call center. Dito po sa Teresa Park Place, ang palengke ay na po sa labas. Dito po sa Teresa Park Place, pagka weekend, mag-away po kayo papuntang Tanay, mag-relax po kayo, i-refresh po ang utak po ninyo. Maganda po sa Teresa. Lahat ng mga benepisyo po ang kinikwento. Hindi po yung 2 bedrooms ito, ma'am. 5,000 ngayon, naka-promo kayo, ma'am. 2,500 na lang ang monthly. Huwag ganon. Huwag bayarin ang pinag-uusapan. Benepisyo. Kasi sila naman ang magsasabi, okay, magkano ang price niyan? Magsasabi si buyer. Magkano ang price niyan? Magkakalculate na kaagad yun. Okay, kaya ko. Ganon yun. Sila ang magsasabi sa inyo. Not kayo ang mag-pressure sa kliyente. Ma'am, pa-reserve ka na, 6,000 lang naman. Huwag ganon. Dapat binibentahan mo ko kung ano ang benepisyo ko kumpara sa kung ano ang bayarin ko. No? Okay. Next, nag-offer ng computation or ng detalye, sige, given, nagtanong na siya, magkano pang presyohan yan? Ang ibibigay niyo po, automatic nilalagay niyo price, amount, reservation, isinin niyo kaagad. Hindi niya maintindihan yun. I-sentence niya siya. Ma'am, ang presyo po natin ngayon ay mura lang, kahit mahal. Mura po, 1.6 lang siya. Tapos, if ever nagustuhan niyo, 6,000 po ang reservation niya. Na ibabawas po natin sa price. Tapos, kapag nagda-down payment po kayo ng 16 months, ang baba po ng down payment, nasa ganito lang po. So, when nagbabayad po kayo ng down payment, tapos kasabay ng pagrerenta po ninyo, mababa po ang down payment natin. So, pag-abot po ng loanable amount, ito na po yung magiging monthly amortization po ninyo, nasa 8 plus or 9 plus. Ma'am, ang 8 plus ngayon, ang 8 plus ngayon sa 8 plus after turnover, magkaiba na ang level ng appraisal nun. Ang 8 plus ngayon, most likely after 5 years, nasa 11,000 na yun. Kaya maganda po mag-invest sa ngayon. Ganun siya. Tapos,
Kapag nag-offer po, para hindi kayo ma-pressure sa magkano sweldo, para matanggal nyo yung tanong na magkano sweldo, you make bola-bola the client. Ay, ma'am, sigurado naman ako, since call center kayo, nagpa-bracket po kayo sa 40,000 to 50,000, ma'am, no? Hindi yun. Kapag gano'n ang tanong, magsasabi siya ng totoo. Sabi niya, ay, hindi naman, nasa 30 lang ako. O, di ba? Nalaman mo na, hindi mo tinanong mga, magkano ba ang sweldo mo? Gano'n siya. Ang Pinoy po, likas na mayabang pag nakakaangat-angat ng konti. Pag sabihin mo, ma'am, ang sweldo mo ba nasa 20? Di ba magagalit yun? Ay, hindi, ang sweldo ko ganito. Masyado mo naman ako ina-underestimate. Pag nag-bracket po kayo, taasan nyo. Kasi gano'n po ang Pinoy. Mayabang-yabang ng konti. No? Tapos tatanan niyo po kung sino pa ang pobre-pobreng client niyo pa ang pinaka-maaarte. Ginoo, Lord. Sorry sa term na pobre-pobre, pero realidad, nakakainis para sa atin. No? So, national adjectives na more lang po sa 6,000. Kasi di ba, and down payment po, mura na sa ngayon, ganito, ganyan. Huwag po nagbibigay ng complete sample, magta-type ka kaagad, price, reservation, nagmamadali ka, tapos sale ka agad. Bakit po? O tatanong naman niya, magkano po? Di ba ganun ang buyer? Binigay mo na, tatanong ka, magkano po? Di ba? Ganun siya, kaya nag-sentence niyo po siya. Tapos pag nagtanong siya, magkano po ay, ilan ang kwarto niyan? Ang sagot common, 3 bedrooms po. Ganun na, ang cute ng sagot. 3 bedrooms po. Siyempre, mag-i-elaborate kayo for time nyo na para paganahin yung pamilya nyo. Ma'am, ito po ay provision for 3 bedrooms. Ang laki po ng mga kwarto nito. Kahit pagdating doon, ang lilit. 3 bedrooms po ito. Si Mr. at saka si Mrs. may sariling room. Yung mga anak niya po, may kanya-kanya po siyang room. Pwede niyo po gawin 2 room lang. Kung 3 na naman po kayo. Pero malalawak po. Never use the words masikip, maliit, sakto lang. Kailangan yung mga adjective na malawak, maaliwalas, maganda, bastante ka sa room na to, ganon. Nabudo. Pag nakita kasi, hindi naman din kasi sila kayamanan, sigurado naman ako. Di ba? Yung iti-train yung sa Teresa, malamang hindi yung mga galing Forbes Park na buhay na malalaking nirerentahan. So kung sa Teresa iti-train nyo, ang mga nirerentahan nun, most likely mga room for rent lang. So i-explain nyo na. Tapos moistra ka na ng provision. May mga buyer na maarte na, ay ayoko, gusto ko may room na. For me, gano'n na explanation. For me, ma'am, mas maganda kapag walang partition or kasi malaya po kayo mag-decide kung ano po yung layout ng room nyo. Kung 6 po kayo, palagyan niyo po ng 6 na bedrooms. Mas maganda po yung magbigay po kayo ng pwede kayo 6 sa isang room, may 1, 2, 3 isa, 2, 3 oo. So doon nyo na sinabi nyo, no, nag-offer kayo online, i-muestra nyo na siya yung project. Good thing kung ang project ay may model unit para nakukumpara niya. Pero ang i-mindset sa client, ang iset sa client na picture ay yung pair para may imagine niya kung paano niya palalawakin. Kasi kung ako buyer, so ang ganda naman ito pero wala akong pera. Ano kaya maging ganyan ang bahay ko? Na problema pa tuloy siya kung paano papagandahin. Bibigyan niyo siya na idea na ito po yung papagandahin po ninyo na bahay. O ganun po siya. Tapos sa CR, pag nag-explain, parang sinasabi, ito po, yan lang po yung CR. Ganun lang. Dapat ma-feel niya na, kahit hindi naman kalawakan yung CR, ang lawak po ng CR namin, ma'am. Pwede po kayo sa palagay ng washing machine, tapos sa kapatong dito yung mga cabinets. Sir, paano pag-treatment? Sa Teresa, may uho. May uho. Wala naman ganun. Hindi totoo yan. Sa Teresa party mo. Kaya nga, trip yourself first
first Dapat before you i-exit mo trip muna. your client. Hindi ka nag-tripping doon kasi di mo alam na may oo doon. Pero kung nag-tripping ka na una, di mo siya dadalhin doon, tama? Inisip mo ba? Sino may mali? Ikaw. Kasi nga, di mo inalam yung model yun na may oo. Sir, isa lang yun eh. Yung model unit dun eh. O, di mo mo dalhin. Ano mo ba na ngayon? Ba't mo pa din alam? Dadalhin mo lang mo. O, di mo mo dalhin doon. Ano mo gusto mo? Alis may buyer. Paano mga buyer mo yung maarte? Di ba? Yung gwadya, yung Pagkano, sabi mo, ito yung CR ma'am. So, maganda dyan. Maganda dyan. Bakit na Pero pumasok? kapag nilagay mo sa lugar, huwag mo na tayo papasok. Ganun siya. Tapos, pag-over po kayo na, Punta naman kayo ng client. Commercial. ayan, so, yung sala at saka dining na hindi mo pinapakita yung actual. Ma'am, kung sala po namin na in-offer ko na project, magdala ka ng malaking sofa, kasha. Magdala ka ng malaking dining table po, kasha. Ganun po siya. Ang lawak po namin dito. Ganun. Ano yun, sa iba, ano yun, yung gusto mo kasi maging totoo sa kliyente, pero uy, kailangan mo magbinabina ng kaunti para magustuhan niya. Oo, maaari mo ba kung gaano kalaki yung kanilang sofa, doon na niya, tatansya-tansyahin na niya, ganun yun. No? Tapos, ano pa ba? Yung sa location kasi, ang sasabihin mo na, pagdating sa location, ang parating na bro sasabihin, mga hospital dito. Kasi based on experience, sa tagal ko sa iyo, ang parating tinatanong, ospital. Kasi ang Pilipino naghahanda sa pagkakasakit parati. Kaya kailangan malapit ospital. Ospital, school, Palengke. palengke. Actually, ang palengke dapat din hinaharap kasi sa subdivision nagkakaroon ng mga market, commercial. So, yun ang dapat alamin, no? Bawal nagtitripping na hindi mo alam na sa kabilang kanto pa elementary school. Sasabi mo, baka meron, ma'am. Hindi mo pwede gano'n. Kaya nga, trip yourself first bago i-trip ang buyer. Mag-ikot ka na kung ano meron dyan. Tapos, wag yung ahente na pagdating doon, siya pa siya, ang ganda! May gano'ng ahente na para ma-convince ang client, siya muna ang magagandahan para magandahan din ang client. Very, very wrong. Dapat, pagbutan mo doon, alam mo na, ibibida mo na lang yung project. Hindi pwedeng ikaw ang ma-close kung para sa buyer. No, may gano'n eh. Na-close ang ahente dahil nagandahan. Yung buyer naman ang hindi na-close. Next. No? Para tuloy-tuloy po yung inyong budget. At may tanong ako, anong gusto nyo? Yung page ba na isa lang ang project na binibenta or pangkalahatan? Pangkalahatan. So, actually, maganda din po yung solo lang. Kung Teresa lang. Lahat para lang sa Teresa Park Place. Maganda din po yun kasi targeted yun. Pagka pamaramihan kasi is kailangan may makita sila na other option. Yun yung purpose natin. Now, pansinin niyo po yung mga naka-in-house sa SM. Pag nasa light residences siya, lahat ng post niya, light residences lang. Ganon siya. Kasi, whether you like it or not, kailangan mapabenta mo sa project na yan. Kasi yun ang nakaboost mo. No, ganon siya. So, since mababayad na po kayo 1,000, susunod na 3 days 500, susunod na 3 days 500, kailangan consistent po yung page para hindi po ba. Kung nagkataon wala po tayong budget, basta mag-post na po kayo ng mga updates sa page. I-share nyo po yung page. Ganon siya. And then, ang maximum po dapat na araw, dapat mga 3 days, huwag po ng 1 day para hindi po isang pagsakan lang ng inquiry. Anong araw po kayo nagpo-post? Kung kailan nyo lang maisipan, kung kailan lang kayo may budget.
data nila is Thursday or Wednesday. Kasi ang mga empleyado po busy ng Monday, Tuesday, and Wednesday. So kakausapin mo siya ng Thursday and Friday para maitripin po siya ng Saturday and Sunday. Ganun siya. Kaya maganda din po ng Thursday para pagkatapos mo hanggang Sunday, Monday and Tuesday, follow-up days mo na lang. Nag-prepare ka na for the next posting mo. Paano po ba kayo mag-posting? Same post or pa-iba-iba, pabago-bago? Bye-bye. Sino nagsasabi pa-iba-iba? Experience, yung mga taga doon sa amin, itong post na to, pang matagalan na siya. Kasi yung traffic ng post na yun, kumbaga, ano na siya, madami na nag-engage. Marami nang nag-click, marami na nag-share, marami na nag-comment. Kaya, actually, si Meta ngayon, tinanggal na yung add-on, yung add more days, tinanggal na kasi doon na nanalo yung nagpo-post sa paad ng paad. So, ang ginagawa namin ngayon, same post, ibupost siya next week ulit. Ganon siya. Pag pinost mo yung pa rin eh. Hindi para Unlimited naman, wala namang duration. Tapos, pwede po gano'n. Si Tita Helen, simula ginawa niya yung page niya, yung post na yun at yun pa rin hanggang ngayon. Ang benta niya, yun, doon pa rin nanggagaling sa post na yun. Oo, bumabalik siya. Tapos, di ba, halimbawa, nag-post mo kayo, wala pang inquiry. Maglagay kayo ng comment. Kasi ang mga Pilipino, likas po ng chismoso at chismosa. Pag nakita na 1.5k ang comment, mag-check yun sa messages. Sabi niya, ba't ang daming message nito? Mag-click sila. And then, tatalinuhan nyo naman. I-comment nyo yung ang floor area po ay ganito, tapos ang lot area po ay ganito. Pero hindi po lahat dinidetali mo. Kung kailangan mo makapaglagay ng comment, yung benepisyo. So, itong project po na ito ay maganda para sa mga call center kasi pwede po kayo magpalagay ng room para po gawin yung trabaho. O kaya ang project po na ito ay malapit po sa Ortigas. So kung malapit na po kayo, ito po yung project na para sa inyo. Ganon. Lalagyan nyo ng kaunting comment para clickable yung project. Kasi pag nag-post kayo tapos wala nang like, wala pang comment, ba't ako mag-click dyan? Sila sir, nag-reduce. Yes, correct. Kailangan nila ng ganon. Yung ibang nilalagay, hashtag highlight, hashtag followers, ganon. Yung highlight, okay din yun kasi pag nag-like sa page mo, mag-notify sa kanila. Ganon siya. Dati, hashtag follower ang ginagawa namin, pero ngayon mas maganda na yung highlight. Kasi ang notification, halimbawa, GG highlighted a post, ganon. So, isi-check nila yun. Next. Ginagamit po ninyo? Sino gumagamit ng PS Bank? Nagpapakamatay ba kayo? Huwag gumamit ng PS Bank kung ayaw nyo magpakamatay kasi baka ma-trace na yun at yun ang ginagamit mo. Mahirap yun kasi pwedeng ma-phishing yung inyong card. So ang gagamitin niyo po, GCash, GoTime Bank. Yun po yung maganda. Ang GoTime, pwede din Paymaya. Yung GoTime Bank kasi, yung Robinsons Rewards, ipapa-convert nyo lang to GoTime Bank. Ako actually, pag nagtatravel kami ibang bansa, ang gamit ko, hindi base bank. GoTime ako. Tinatransferan ko kasi kainin mo yung card ko. Yun lang yung yun lang yung... Yung mga clients namin nagde-deposit pag puno ng Gcash Sir, namin. paano pag Uso ang phishing. Send ko lang yung QR. Tapos papakita niya doon. Pag barcode ng... hindi siya Kung ATM yan dati, mag-GoTime ka para matatransfer ka doon sa GoTime. O kaya Hindi gamit mo Gcash siya. Oo, pwede. Pwede. Tsaka, Ang pinakamaganda actually, it's either GCash or GoTime Bank. Okay? Nakalak na yun, hindi na pwedeng mag-ano. Kasi mag-utang na yun. So, kunyari tapos na po kayo sa step by step na gano'n, ipopost nyo na lang. Tapos mag-antay po kayo ng mga
Pinost. mga less than an hour or after an hour or 30 minutes para ma-boost po yung ad. Ngayon, pag napansin niyo po na yung boost niyo ay mga 6 hours, wala nag-inquire, ano na po, i-hold niyo na. I-hold niyo na. I-post niyo na po para hindi po masayang. Kasi mga 6 hours, dapat supposedly may pumasok na. Kailangan po pag pumasok yung isang inquiry, masagot ka agad kasi doon nagbabase sa tingin ko na ipapasa sa iyo. Sa unang inquiry, dapat ma-response mo siya kaagad. Yun. Kaya nga sabi ko, pag nag-posting po, wala pong labada na nakatambak at maglalaba ka. Dapat doon ka talaga. Wala ding tulugan. Focus. Wala ding tulugan. Okay. Okay naman po yung gano'n. Pero dapat po, may dalawang bagay po dapat natandaan dyan. Una, respeto. Pag hindi mo term, huwag mong sagutin. Maburo ang inquiry, huwag mong sagutin. Never mong sasagutin. Ano gagawin mo? SD, meron po inquiry sa slot na ganito. Pwede niyo po bang sagutin? Ganun siya. Si SD po ang sasalo. Huwag po nagbida-bida ka, ako na lang sumagot kasi busy ka yata. O, di ba? Pag sisimulan kasi siya na, ay baka sinulot na niya yung buyer ko. Huwag ganun. Kailangan hindi po, ang human yan, hindi po dapat aabot sa ganun. At hindi po yung kagrupo niyo pag-iisipan ng ganun. So, might as well si SD po ang i-call niyo ang atensyon. Dapat po sa page na grupo, kasama po dapat si SD. Kasi technical or busy ka man, siya ang sasagot. Kasi si SD hindi po dapat nakikipag-agawa ng inquiry. Hindi dapat pag-iisipan na aagaw siya sa inquiry. Siya ay tutulong sa inquiry. Okay? Tapos kapag ka-group kayo, kung halimbawa wala nang choice, nagpatulong siya. No, sige, tutulungan na lang kita. Pero endorse ko pa rin kay SD. Parating sasabihin kay SD. Kasi mahirap yung ayoko na mag-post kasi napunta sa kanya. Tandaan niyo po, ang inquiry ay ng grupo niyo, pwede lumipat sa page mo. So, paano kung inquiry sa grupo niyo na page, lumipat sa personal mo. Pero doon sa grupo, si Juan de la Cruz ang nakasagot, sa page mo, nag-inquire din sa'yo. O di ba, nag-conflict na. Ganun na siya. So, kaya dapat, kung sino naka-slot lang siya, kanya. All attention ni SD. Walang schedule post, di ba? Normally, magpo-post po kayo. Tapos nakalagay sa dulo, publish now. Tapos meron dun option, schedule later. Ganon ang gagawin nyo. Ang i-click nyo po ay schedule later. And then, pipili na po kayo doon ng araw tsaka kung anong oras. Oo, tama. So, magaganon ka parati, no? Para hindi ka natatama rin at hindi bumababa yung engagement ng page mo. Mag-aral lang siya pag ano. Yes, at saka mag-automatic set na yun, mag-automatic post niya na. Ang nilalagay niyo po na oras ay alas 6 ng umaga. Kasi lahat po na nagtatrabaho, pag nagising alas 6, cellphone po inaatupag kaagad. So from 6 a.m. po dapat magsisimula. Or kung gusto niyo naman po, punta po kayo sa planner, gawin niyo na po yung pangbuong 30 days. I-plano niyo na. So halimbawa, si video nag-announce na sa akin si may open house. Ang posting mo ng Miyerkules, Huwebes, Biyernes para sa project na to. Ganon siya. Para makukuha mo pang open house. Ganon siya. Oo, 6 o'clock. Tapos, ang pagbo-post, same lang, ganun at meron pa rin ang gagawin. No? Paulit-ulit ang setting, paulit-ulit na targeting. Pero pwede ka na lang mag-tweak doon sa interest. Pag nalaman mo yung tamang formula ng interest, yun na yung gagamitin mo. Yung mga patatagal na namin seller sa Kabili, alam na nila kung anong tinatarget nila. Na, kita nyo na ba yung interest na Dubai OFW? Meron yun, Dubai OFW, marami nakuha nun. Tapos, yung OFW community something. Minsan hindi yun nakukuha sa pag itinay mo interest, minsan nakukuha siya. Kaya mas maganda makuha mo yun, yung Dubai OFW. Kasi pag tinay mo overseas Filipino workers, wala kang makukuha nun. Kasi malaking target din kasi mga OFW natin. Tapos, sino po dito yung radius, yung miles?
Mas advisable ko po yung per location na target kumpara sa miles sa bilog. Kasi sabi na halimbawa sa Cavite, pag trinay ko yung miles, almost half of the pie nasa dagat. Wala namang mag-inquire sa dagat kasi dagat kami doon. Dito sa inyo, pag miles mo, sino mag-inquire ng kabundukan ng silangan? Wala na dito. Kaya mas maganda per location, wag yung miles. Oo, yun. Per location. Sige. Punta tayo sa automation. Sorry, nawala na sa slide. Napindot ko siguro. Kaya nawala. Punta po kayo sa inbox ng inyong business. Doon na 3 dot, upper right corner. 3 dot. Punta sa taas. Sa inbox po, Sa inbox. tapos upper right, may 3 dot doon. Pakiclick po yun. Ang lalabas po dyan, lead forms, automation, sit as away, lead center. So, per cellphone, magkakaiba ulit yun ang lumalabas. Hindi tayo pare-parehas. Punta po, tita. Inbox. No. Balik ka. Orders. Okay. Ang una sa automation ay follow-up messages. Pwede po kayo mag-create ng mga follow-up messages. No? Isi-set up niyo po siya. Kayo po maglalagay. So, hi, good morning, ma'am. Ako po ulit si Raul Belo. Pakilala ulit. Property assistant ng Human Shelter. 36 years in service na po kami. Yung project po na naka-offer po sa inyo dati, yung Tarragona, kung matatandaan niyo po. Kasi nga, ang ano nyo is follow-up messages. So, dapat nagpa-follow up. And then, ganun ulit, you know the drill. Good morning, pakilala, teaser, tanong. Ganun siya. Kahit nagpa-follow up na sa last, tanong pa rin. Follow-up message, good morning. First paragraph, pakilala. Tapos third paragraph, follow-up muna. Kumusta po yung inquiry nyo last time? May, alam niyo po ba, may ano kami ngayon? May promo kami ngayon. Ganon. Tapos, pwede nyo na sa question, baka libre po kayo sa Sabado, open house namin. Tingnan niyo po yung site. No? Yun po ang ilalagay nyo. Tapos, makikita nyo po yung time, set 2 weeks after last appointment or ikaw ang maglalagay. Set after 1 week or set after 3 days. Isi-set nyo po yun. No? Kailangan po naka-on yung, yung follow-up message para po mag-follow up po automatic yung page nyo na hindi nyo na ginagawa. Siya na yung mag-follow up automatic. Okay? Tapos, i-customize nyo lang yung message. Basta ang parati tatandaan, good morning, pakilala, identity, pangatlo yung project, pang-apat, tanong. Okay? Okay, next. After po ng follow-up message, kita nyo, instant reply. Try it ang nakalagay. So, i-check nyo lang yung messenger, tapos magagawa kayo ng mga instant reply. So, halimbawa, nakaboost ka ngayon ng Teresa Park Place. Ang mga instant reply mo ay para kay Teresa Park Place. Para mabilis ka na lang, pindot-pindot ka na lang. So, gagawin mo na ngayon yung inyong instant reply. Ayan na yung sinasabi ko na ang price po nito ay nasa 1.5. Kapag kayo po ay nagpa-reserve, 6,000 lang po. Yun na yung mga by sentence na pag-re-reply. Huwag yung automatic computed. No? Isi-save niyo po siya para pag ma-inquiry ka, pag halimbawa nagtanong siya, saan po location? So may nakasave ka na replies na ang Teresa Park Place po ay na-located sa pinakamayamang bayan ng Rizal in Antipolo. Hindi po siya binabaha pag umuulan. Hindi po siya binabaha pag nag-araw. Ganon. Actually, ang galing nyo nga dito, binabaha kayo pero nakakabenta kayo. Isisave nyo na reply. Halimbawa, ang tanong, how to avail? So, dapat may automatic saved reply ka na kung anong sagot sa how to avail. Diba? So, paano mo sasagutin yun? How to avail, siyempre, pakilala muna agad. Parati may pakilala para hindi ka niya makakalimutan.
No? Para kailangan i-check ka agad. So, para po kayo makapag-avail, ang kailangan po namin ay working individuals na makakapag-provide po ng proof of income at saka proof of documents. No? Para makapag-avail po, dapat membro po na Pag-ibig. At least nasa 24 months sa amortization. And then, meron na po kami nire-require na income, pero for sure, kaya nyo naman po i-required income. Ganun po siya. Nakasave po yung reply para sa tanong na how to avail. Tapos may nakasave ka na reply para sa tanong ng location. May nakasave ka na reply para sa tanong na magkano income. Kasi may ganun eh. Magkano income kailangan mo dyan? Or may nakasave ka na sagot para sa tanong na may picture ka ng bahay, yung mga nakareading gano'n, no? Basta pagdating po sa page, huwag mo nag-reply ng 10 picture sabay-sabay, hindi po yung nakikita isa-isa. Dapat one by one, no? If in case lang, kailangan mo nang kausap sa page. Pero di ba ang goal natin, mailipat siya sa Messenger. Okay. Ano nyo na po, ito homework nyo na. Kailangan po magawa kayo ng mga saved replies. Wala po siyang limit, damihan nyo. I-anticipate nyo na yung mga tanong. No, kailangan nakasave na yan. Tapos, another one is frequently asked questions. Ito yung sinasabi, yung binanggit natin kanina na OFW, I am self-employed. Gagawin nyo na yan ulit. Nakasave na siya dito para hindi na kayo pa ulit-ulit pa magta-type. Para pag halimbawa, binisit ko yung page ni tita, lalabas yan sa akin, I am locally employed, gano'n, I am OFW. Gano'n siya. So, dapat ganun ang lumabas ka agad sa question. Di ba, pag nag-check kayo sa Facebook page, halimbawa, about aircon, pag clinic nyo yun, lalabas ka agad, what services do you offer? Can I make an appointment? Yun din po yun, katumbas nung ginawa natin na I am locally employed, I am OFW. Basta dapat ma-filter nyo po kaagad ang inquiry. Tapos, ito yung mali na ginagawa ng agent. Ginagawang storage yung cellphone ng inquiry, hindi nagsusulat sa notebook. No? Pag tinawag ka sa mag-check ng cellphone, di mo makikita kung ano din yung mga positive na inquiry. Dapat meron kayong notebook na sinusulat at pina-follow up niyo po yun. Ito positive, lagyan nyo ng heart na label. No? I-highlight nyo pag solved na. Tapos ilalagay nyo for follow-up, for tripping. Kailangan meron kayong notebook. Huwag nag-base po dito sa inbox. Paano kung ang nag-inquire 100? Ilo ka na, sino na nga ba yun? Basta ito, tripping ko na yun. Na wala na, isa-isahin mo pa. Hanggang sa voice sinalpak yung cellphone na matay. Kaya dapat in-inquire na project, yung Facebook name na gamit niya kasi di ba iba ang real name sa Facebook name. Tapos kung nakapagbigay ng email, kung anong project na na-offer mo, kailangan naka-record po yan sa notebook para may babalikan ka. Tandaan niyo po, marami ba nag-reserve na way back last year parang inquire? Mayroon. Dahil na-revive siya kasi na-follow up mo. Paano kung hindi mo siya na-revive? Ang inquiry po kapag nakapagbigay ng information, forever mo siyang kailangan ma-revive. No? Kasi baka magulat ka after nag-reserve na kay Team Challenger. Nag-reserve sa kapwa mo ka-team. Ang sakit sa dibdib nun. So, loss, nawala yung benta. Okay? So, homework niyo po yung frequently asked question. Next, contact information. Pwede nyo naman din po ilagay yung inyong messenger, no? Pwede nyo naman po kayo mag-add siya ng virtual calling card, no? So, tayo po dapat may virtual calling card. Madali lang po siya sa Canva. Or kung mahirap na po kayo gumawa ng ganon, sa marketing, pwede po kayo magpatulong kasi marami pong format sa Canva. Isang type lang nila yun, magagawa nila kaagad. Para at least, kapag ka may, may virtual card ka ba dyan, isi-send mo na lang. Pwede po yun. So, next. May nakalagay, sit us away. So, ibig sabihin, sa gabi, natulog ka, pag may nag-inquire, yun ang magre-reply.
sit as a way, no? Same pa rin po ang kung ano ginagamit niyo sa I am locally employed na pangsagot, yun pa rin po ang pwede niyong gamitin, no? Pero babaguhin niyo, good morning, ma'am and sir, while I'm away, ganito. Maglalagay po kayo. Not necessarily na kayo ay mag-English kasi baka kalaunan na makaharap mo call center agent pa. Ikaw ang duguin pagdating ng araw. Kung saan po kayo komportable, yun po ang gamitin. No? Tapos ito, number 1 po natatandaan, pag may pumasok po sa inbox na link, huwag po mag-click. No? Lahat kahit naman sa personal natin, pag link ang sinisend, huwag mag-click. Kasi dyan nagsisimula yung phishing na tinatawag. Once you click the link, automatic, kuha ka agad yung birthday mo. Ganun siya. Lahat ng profile mo sa Google, kuha agad. Kaya maraming sasabi na hack, yun doon po nagsisimula yun. Yung nakaka-click ka ng mga sa Facebook. Ang pinaka-common sa Facebook na phishing ay, halimbawa may picture, tapos hindi nyo namamalayan, may caption na maliit na may ... Tapos mapunta ka sa lalabas Lazada, lalabas shop. Yun. Yun po, yun. Phishing po ang tawag doon. Kaya huwag basta-basta mag-click. No, kapag may mga hidden na link na nakalagay. No, yun po yun. Tapos, di ba, minsan sa comment section may naglalagay, ay, ang ganda nung gamit ni Ivana, dito yung nabili sa link na to. O, yun na yun, patay ka na nung phishing po yun. Kaya may namatay si ganito. Opo. Tapos, next po yan, i-check yung leads. Ayan po ang lalabas niya, may nakalagay, intake, qualified, converted. Ito po yung pinaka-online mo na record. Ito yung sinasabi ko na dapat may notebook ka kung para sa dito ka mag-check. No? Dapat may recordings ka nito. And then, yun na naman importante dyan. So, may other questions pa po kayo? Clarification. Agent, 500 ang budget. Ang na-reach niya, 1.3K. Ang messaging 9, ang cost per message niya, 55 pesos per message. Ang na-close, isa, Fillmore. Ganun siya. Imagine mo na yung messaging lang. Kasi nga, na-target na maayos. Na-direct ang target yung pag-boost. No? Gaya yung sinasabi ko, hindi ito padamihan ng audience, patargetan to ng kliyente. Okay? Ha? Ano po? 3 days. Oo. Bagong-bago pa itong ahente. Yung bago namin ahente na to, ay hindi ka pa na-qualified, lumipat ka dito sa kabila. Mamatay ang mga tao kasi bago-bago lang. Oo, 7 days. Kasi nakasal din sinabi, ay, hindi ka qualified dito rin, lipat ka. Yun. So, questions for school. Sabi naman niya sir ni Sir Christian, ads manager, yung dalawa. Mahirap yun ang isang upuan. Dapat iba-ibang setting. Kasi hindi yun ma-absorb na agad ng isang upo. No, mahirap yun i-absorb. Panagalan ko siya separate. Iba sa posting, iba sa ads. Oo. Mas targeted, mas master mo yung project. Tsaka ito pag nagpo-posting po, kailangan nakapag-tripping na. Kasi mahirap yung nag-posting ka ng project, hindi ka naman pa nakapag-tripping. Diba? Kailangan na alam yung project. Oo, na-check yung project. Na-check na may tae ba yung bowl. Para hindi madala doon. Huwag mo na ipilit ikaw nga ang mali kasi hindi ka lang tripping ngayon nung matagal. Ikaw ang mali. Ano mo naman siya, malinis? Minsan nga nagdadala pa kami ng tubig tsaka basahan kasi minsan yung wall may mga chalk. Ini-iris namin para pag nag-picture naman, maganda. Lalo na pag ang kliyente OFW, tapos ipapakita yung video sa ang dami mong problema, magdala ka ng tubig. Ayun. So, okay na po ba? Kaya na? Kaya